magandang araw sa inyong lahat and welcome to my vlog. Ako po si Miss Weng and for today's video meron tayong mukbang challenge na fried chicken with rice and meron tayong gravy sauce and meron tayong inumin na buko juice. So bagong lahat, tayo muna ay magdasal sa ngalaman ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain na ito. At patuloy niyo pong ingatan na talaga ng aking kalusugan sa araw-araw. Maraming salamat po. Amen. Sa ngalaman ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. So sa lahat ng mga nanonood dyan, kahit bata o matanda, palagiin nating maghugas ng mga kamay bago kumain sa araw-araw. So please, supportahan niyo po ako. Paki-like, share, and subscribe. At paki-follow na rin po para updated po kayo sa aking mga vlog. Maraming salamat po. So, umpisan na natin. Arat na! Gravy sauce. Para sa unang subo, kain tayo lahat.